morning mga kanindot, no. Meron pala ako ngayon ay unbox, no, yung order ko sa yung nga sa Lazada ngayon. Tingnan ko nga yung aking order ko, kompleto po, no. Hindi na pala maaga, no, ay tanghali na pala, no. So yun nga, mga unbox pala ko ng aking order, no. Double check natin kung tama ba yung yung laman lahat. So ayun, buksan na natin po, no. Ito pa lang yung order ko, ito pa yung tinatawag nila V8 sound card, no. Ito pa lang ginagamit ng yung parang magasala yung mga boses mo, yung gusto mo manta, may mga sound effects yun. So ito nga, tingnan nga natin, buksan na natin po. So, ito. Buksan na natin. Ito. Ayan. Ayan po, no. Gupitan na lang natin, no. Gugunting na lang natin. Gugunting natin. Ayan natin yan. Parang excited na rin ako, no. Excited na rin na pakinggan. Yun nga, double tick natin, kailangan natin i-video, no. I-unbox nga, no, para malaman natin na na tama ba ang in-order natin na kanindot, no. Bali, apat na piraso po yata ito, no. Tingnan nga natin kung tama ba lahat. So magandang pagkarap nila, balot na balot. Ayan po, balot na balot, oh. Yung bubble wrap yata tawag nila dito, mga kanindot. So, excited na si mga kanindot. So yun nga, namaya isa-isahin natin, no, kung tama ba yung binigay nila sa atin na bali magbigat po siya. Ito mamaya papakita ko rin na talagang tingnan natin sa loob kung talagang tama ba ang laman, mga kanindot, para hindi tayo sabi nila ma-scam. So yun mga kanindot, unbox natin yung laman, yung loob po. Tingnan po natin kung tama ba yung ito yata yung holder, no, yung parang boom niya ang tawag yata, ganun. So tingnan natin mga kanindot kung kompleto, kung sabi kung walang dami, pero parang durog siya dito, baka yun nga sa papat-papat nila, no? Kasi may iba kasi mga kanindot, may fragile yata yun, may ganun pa, may alam nila kung delikado, kung delikado yung dinadala nila. So ayan mga kanindot, tingnan natin. Ito yata yung sa mic, yung holder ng mic. Ito yata yung pang paipit. So mga kanindot, ito mga kanindot, bali siya, no, mabigat siya, tarang bakal na bakal, talagang save na save yung pagkano niya. So ayun, mga kanindot, isa na ito. Ayun, tingnan natin po ito mga kanindot, yung laman, yung sa loob, tingnan natin kung walang damage, no. So ito nga, no, mga kanindot, ito na pala. So, aray. Naipit. Nangagat. So ito nga kanindot, hindi natin alam kung paano ba ito, no. Basta mamaya assemble natin ito mga kanindot. So ito na nga, no. So ayun, ito na rin mga kanindot. Ano ba ito? So ayun, alagyan natin sa lamesa kasi mamaya kanindot assemble natin kung yun, para malalaman natin kung magkasabay, no, yun nga, nahulog, pumitik yata. Yun, isa na yun. Tingnan po natin yung pop shield ang tawag nila. So yun, so ito, tingnan natin yung loob. Hindi pa nga nagamit, sira na yan. Sobrang excited. Tingnan natin ito, yung pop shield tawag nila.
taktak natin mga kanindot, baka meron na ano, sabi nila ma-unbox, baka may pa-preview pa sa loob. So ayun, wala kanindot. So ilalabas natin. So ito nga yung mga kanindot ko. Hello, taste smart. Sala na ba ang aking bosses? so ito mga kanindot, ito na yung laman niya sa loob. Ito. Pangalawa na ito mga kanindot, no? Ito yata nasala, nandito yung mic. Yun nga, tama. Mamaya, tingnan natin yung paano mag-assemble. So ayun. Pangalawa na po yun mga kanindot. So ito, parang mabigat mga kanindot. Ano kaya laman ito? Condenser, microphone, ito nga yun. Ito yung mga kanindot, mabigat siya. Parang solid yung bayad, no? Ginawa natin. So ayun, mga kanindot. Talagang solid na solid, no? Ito yata yung ano niya din, parang holder din niya sa mic. Ito yata yung wire ng mic, no? Yun. Ito. Tingnan natin pala yung loob kung ano. Hindi, kunting daw. Ito, tingnan natin mga kanindot. Talagang double check talaga natin kung yun, baka sabihin na ano, kulang, no? Para hindi tayo ano sa yun. Tama nga. Yun nga, ang kanindot, tama. Huwag mo na iulay, baka mamaya hanap-hanap yung part. Huwag mo na yan. So ito mga kanindot, talagang solid na kahit ano, nakabubble wrap siya, no? So ito yata yung sa mic nga kanindot, no? Papasok yata dito yung mic. Kasi nga may lock siya. So yun. Talagang solid yung ano natin mga kanindot. Yun nga, mamaya ay assemble natin. So ito rin yung ano, yung talagang solid mga kanindot. Nakakita pa talaga mga kanindot. Gold na gold. So ito pala kanindot ay ang ano pala nito, ang purpose pala nito, hindi pa ganito. Yung ano niya ito ay parang pa ganito. Ito yata kasi kita ko yung ano sa loob, pa ganito yata. Ganito pa lang tayo nito, no? So, hindi pala excuse me po. Hindi pala yung palapalan. Kasi ang purpose pala ganito. Hindi pala ito. Hindi pala purpose pala ganito. Hindi pala ganito. So yun, pass na natin. Bubulol na ako, sobrang excited yata mo mga kanindot, no? Ayun, dito natin pa pala ipapasok. Ito pala yung parang ano niya, no? Lalagyan ito sa loob para iwas ano yata. Iwas ingay, yung noise yung tawag yata yun. Ayan, para lalagay natin yan. Iwas ano siya. Noise ang tawag doon yata. Ingay. So yun. So last na mga kanindot, no? Tingnan nga natin yung panghuli. Ayun. Nabuksan ko na mga kanindot. Nabuksan ko na. Last na ito. Ito yata yung mga kanindot yung pang ano na. Yung pang sound effects, no? So ayan, pinapawisan na ako mga kanindot, no? Sobrang excited niya yata, no? Mamaya a-assemble ko na ito mga kanindot. Test natin. Papakita ko rin yung paano yung ano, yun nga, yung video, no? So, yan ganda! Excited na ako! Sarado natin! Yan na mga kanindot! Tara! Ito yata ang menu niya. Yung ano niya, no? Paano? So, yung mga kanindot, at tingnan natin sa loob. Iwan natin. So, yata mga wire niya, mga kanindot, maninipis lang, no? Ito lang talaga dapat mga ganito makakapal, no? So, meron yata nabibiling ito. Parang mabilis lang yata ito mga kanindot. Iiksi lang, no? Pero may nabibili yata ito mga ganito kanindot. Ay, yun. USB, tapos yung ano niya ay pang audio talaga. Yung dulo, no? So, yun. Ito palang tinatawag nila BE sound card mga kanindot. Ito yung mga ano
kahit anong sound effects mo, pwede mo din salain yung boses mo, no? Pwede mo gawin parang guitar, pwede mo gawin manipis, parang robot. Ito yata yung mga kanindot. So ito mga kanindot, papakita ko sa inyo. Ito yung ano, ito yung sound, V8 sound card, no? Ayan mga kanindot, papakita ko, no? Ito pala mga kanindot, ang ano, ito. Tandaan, baka mahulog kang V8. Ito. Yan o, V8. Ayun, V8. Yun. V8 sound card. Itong ginagamit nila. Yung mga sound effects, no? Yun. So, ayun. So, ayun mga kanindot. Na ano na natin, nabuksan na natin lahat. So, mamaya, hanggang dito na lang. Mamaya, ano ko na, assemble ko yun, si setup ko. So, kita ko ulit. Bye bye mga kanindot, maraming salamat, bye bye.